kilometer. Yun o, dami. Ang dami. Ride Cordillera Loop, Cordillera Loop. Mountain area. Dati rough road to, nagawa na mga unang 2015, 16, 17 rough road. Ngayon gawa na. Nakailang daan na ako rito. 3. Pang-4 na ngayon. May pang-5. Hindi na matandaan. Drop ride dati, ngayon solo ride na lang.